Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Nakipaghiwalay po si Ralph sa kanyang live-in partner at sa kanyang 2 anak. Para sa akin. Ganda ko, no? Good morning nga po pala at maulang araw. Maulang araw po sa inyong lahat. Volunteers, lalo na sa mga tulad kong silent listener sa programang Mga katas-tas-tas ng nakalipas. Manuel. Tago nyo na lang ako sa pangalang Andrea. Single and gorgeous. Ang akin pong katas ay tungkol kay Ralph na may ka-live-in partner nga po. Nung una umiiwas ako sa kanya pero matinik at hindi siya tumigil hanggat hindi niya nakukuha ang aking matamis na labi. May provider mindset po siya. Kaya na-fall na rin ako. Kahit alam kong mali kasi meron na siyang pamilya. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ba't di mapakali? Meron dala akong Di sasabihin. makatingin, sana'y wag Tumingin ka mo muna na sa akin. tong palipasin. Hindi ko talaga palilipasin to. Alam mo, tigilan mo na ako, di na ako nadadaan sa totoo. ganyan, Ralph. Oh, biglang wala, biglang tahimik. Kala ko may gustong sabihin. Mahal kita. Uy. May asawa ka, oh. May live-in partner ka, oh. At May, yun na nga may eh. 2 kayong anak ko. Maya ka nga, sinasabi Usap mo. na kami ni Kath at okay na kami. Okay na, ano? Elaborate. Wala. Maging co-parenting. Ba't mo siya kinausap ng ganun? Nakipag-break na ako sa kanya. Andrea, sabi ko naman sa'yo, Nakipag-break? gagawin ko eh. Lahat gagawin ko para sa'yo. Kanyang kita kamahal. Hindi naman yun yung gusto ko. Ayoko Pero naman yun yung maghiwalay gusto ko. kayo. Hindi. Mas pipiliin kita. Paano yung anak nyo? Naku, Okay na. Siyempre, susuportahan ko yun. Napag-usapan na namin yun, wala ka nang dapat pero isipin. nakukonsensya naman ako. Hindi mo kasalanan, wala kang kasalanan. Baka sabihin ng mga tao ako yung dahilan ng hiwalayan nyo. Hindi, ako ang nakipaghiwalay. Ako mananagot lahat. Wala kang kinalaman dito. Sigurado ka, Ralph? Ganun mo ko kamahal? Ganun kita kamahal. Gagawin mo lahat para sa akin. Kinuha ko lang nga, di ba? Masama ba ako? Hindi ka masama. You're a very bad girl. Yan yung gusto ko sa'yo eh. By the way, Pag ikaw nagsalita, bad girl, parang may ibang ibig sabihin.
Gusto kong ma-try yung pagiging bad girl mo eh. Ay, pag nagmaldita ako, baka hindi ka makaano dyan. Mas gusto ko yan. Sandali. Babayad muna tayo din. Sibat na tayo. Ang bilis naman natin kumain. Doon na lang kung gusto mo pa mag-order. Extended naman tayo. Oras natin. Oras Ralph, ko lahat para sa... napakapilyo mo. Bakit? Tara na. Patukan kita. Aray ko. Ano ba yan? Pakabad din to. Anong bad? Ikaw, yun lang yata habol mo sa akin eh. Ayun ba iniisip mo? Wala. Okay. Kung gusto mo dito lang tayo. O Okay lang sige, din. okay. Anong okay? Dito lang tayo. Okay. Wala namang problema sa akin yan. Yan ang gusto ko kasi para malaman ko talaga na seryoso ka. Seryoso ako sa'yo. So ano, masaya ka ba sa balita ko? Huwag mo nang alalahanin yun ng mga bata. Safe na yun. Ako nang susuporta doon. Okay? Masaya na. Medyo malungkot kasi syempre ayoko namang mangyari sa mga bata Huwag yun. kang mag-alala. Tanggap mo naman sila, di ba? Nag-usap na rin I tayo mean, nun. Inagawan ko yata Hindi sila mo ng tatay. Andito ako para sa kanila at andito ako para sa'yo. Okay? Kaya ba natin to? Wala ka bang tiwala sa akin? Ang galing mo talaga, Ralph. Sige na, order ka pa. Talaga. Oo, dito lang tayo, promise. Sweet naman. Pero pag inaantok ka, sabihin mo. Ganon po ako ka-in love kay Ralph. Na kahit may mga batang maaabandona at may live-in partner na maiiwan at masasaktan ay parang natuwa pa ako kasi pinili niya ako. Masisisi niyo po ba ako? Grabe, ginawa niya yun para sa akin. Ibig sabihin, mahal niya talaga ako. At lalo po akong humaling kay Ralph dahil pinili niya ako kaysa sa pamilya niya. Pakaluma naman ang ring na yan. Ano ba ito tumatawag? Number lang eh. Hello? Hello! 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 Mars, ako muna, Mars. Hello! Ako muna! Bakit na? Dito ka talaga sa tenga ko sumigaw! Ako muna! Mars! Bato ba topic? Bato ba topic? Oh! Ayusin, Mars! Bato ba topic? Oh, ako na una. Hello! Ito ba si Andrea? Sino po sila? Kayo po yung unang tumawag. Pero ikaw yung unang sumagot. Oh, di ba ako muna? Ikaw yung unang sumagot. Sandali. Oy, Andrea. Ang kapal-kapal na mukha mo, malandi ka. Ha? Oh, Ano po sinasabi nyo? wow, napamangmangan ka. Ano sabi? Umiiyak yung naka-loudspeak tayo. Ano ba? Nakainis ka naman eh. Momentol na ako. Diba? Momentol na eh. Inukulit mo ako eh. Mahihi ka sana. Hello? Andrea. Sabihin mo sa kanya, pokpok siya. Marinig niya. Ano ka ba? Matatapos tayo na. Sino po ba to? Ibababa ko na to kung wala po kayo. Wow! Ako lang naman ang kapatid! Kapatid pala tayo dito. Kapatid ni Kat! Si Kat! Inagaw mo si Rob sa kanya. Alam mo namang may 2 anak sila. At dapat magpapakasal na sila very very soon. Pero inagaw mo, malandi ka! Sabihin mo, kabit siya. Hindi ko na
babae. Wow! Wow, ginawa mo na! Hindi pa rin plastic babae! Ha? Para sabihin namin sa iyo. Tama! Okay, una nainis kami, pero sige, tama lang din yon. Na napunta yung lalaking yan sa iyo kasi magsisisi ka. Sis, ba't ka bumait? Hindi ako bumait. Tama lang na binigay natin doon dahil toxic naman yung lalaking yun. Bakit siya magsisisi? Toxic na yung lalaking yun. Hindi tayo na-coordinate. Mag-meeting na tayo bago na tumawag, di ba? Kasi mali sinabi mo sa GC, hindi naman ganito. Ay, hindi. Ibigay na natin yung route na yan sa kanya. Oo nga, sa'yo na yan! Bye! Bye! Han! Honey! Oh! Hey, what's wrong? By the way, flowers for you. Flowers, pizza, tsaka ice cream, di ba? Gusto mo? Oh! Hey! What's wrong? Sino umaway sa'yo? Hulaan ko, tinawagan ka, no? Dahil huwag mo na silang guluhin. Tama naman sila. Nakabit ako. Napukpok ako. Shut up! Okay? Huwag ka na magsalita, please. Ralph, inagaw ko yung mga... Hindi! yung Wala tatay kang ng- kasalanan! Wala kang kasalanan! Please lang. Sila dapat yung... Ralph, tama naman sila. Makati ako mo. Kapit ako. Tumigil ka Sumira na. ako ng pamilya. Wala kang sinira. Ako may gusto. Ako yung may gustong umalis sa kanila, di ba? Kaya wala kang sinisira. Tama, malandi ako. Homewrecker ako. Hey. Hindi lang matanggap ni Kath na ayoko na sa kanya. Pero suportado ko yung mga anak namin. Okay? Wala kang kasalanan. Mahal na mahal kita. Hindi ka nagalit sa akin. Ano ka ba? Hindi mo ko iiwan. Anong iiwan? Kaya nga ako dito na sa iyo, di ba? Eh sabi ko nung huwag mo nang... Teka lang, hindi pa ako natapos magsalita eh. Pagod na kasi ako umiyak kanina pa Huwag mo to. na sagutin pag tumawag sila ulit, ha? Okay? Opo. Okay. Thank you, baby. Baby. Honey ko. Mahal mo ba ako, ha? Sobra, sobra. Habang tumatagal po at umabot na nga po kami ng 1 taon ni Ralph ay napansin ko na may pagbabago sa kanya. Call and tips. Napaka manggagaslight niya na ngayon at napaka manipulative niya. Seloso pa. Kahit wala sa lugar at wala naman talaga akong ginagawa. Nakikita ko na po lahat ng red flags niya. Aray! Diba na sinabi Hindi ko sa'yo? nakakatuma yung pasa-pasa ako. Hindi pa gumagaling ah. Gusto mo dagdagan ko ba yung pasamo? Sinabi ko, after ng trabaho mo, umuwi ka na. Pag hindi ako makasundo sa'yo, Dahil umuwi ako agad. bakit ka pa Natatraffic lang ako. nagkakape? Sinong kasama mo? Ha? Kaibigan ko na dati yung mga office mates ko. Bakit mo pinag-iisipan? Bigan! Ah! Kaibigan? Ha? Huwag kang maingay. Naririnig tayo ng kapitbahay. Wala akong pakialam! Ah! Ralph, pa man nangyari sa'yo? Kumalma ka, baby. Kumalma ka. Tama na. Huwag mo naman din ako saktan. Di ba ko? Ano? Ha? Ano? Ma, may kinikita kang iba? Ha? Hindi ka pa kontento sa akin? Ha? Iniwan ko na yung pamilya ko para sa'yo! Wala. Kasi sinabi ko, pag hindi ka alis, hindi ka alis! Ha? Ralph, bitaw. Malig ko. Wala
pa. Ibo! Sasakalan na lang kita kaysa mapunta kasi ibang lalaki. Tama ka sa akin! Ano? Ano, ha? Wala akong ginagawang masama! Wala kang ginagawang masama? Sinabi ko na sa'yo. Ito ko makain mo! Hindi mo ba iniisip kung ano ang give up ko para sa'yo? Hindi ako... Andrea! Huwag ginagawang Walang masama! yan! Ah! Huwag Diba? Bitaw mo ako marunong. Wala akong ginagawang masama! Wala akong ginagawang masama! Dapat lang! Subukan mo lang. Ha? Patingin ang cellphone. Patingin ang cellphone mo! Akin na! Ayan. Ha? Sino to? Mike. Sino tong Mike? Eliseo. Sino to? Jobert. Kerwin. Adrian. JB. Sino to? Rizal. Ha? Sino to? Ralph, mga office mate ko yan. Ano ba naman yung pagsiselos mo? Office Wala mate? sunod. Ha? Brandon. Ha? Memar. Sino to? Ralph, wala. Noel. Ha? Sino to? Mga ka-office mate ko yan. Dati mo pa yan kilala. Kinukwento ko na yan sa'yo eh. Ralph, ano Subukan ba mo lang nangyayari? talaga. Subukan mo lang talaga, Andrea. Wala akong ginagawa, Ralph. Parang... Hinip up kong pamilya ko para Aray, sa'yo. aray, aray, aray! Aray ko, nasasaktan ako. Tiis ko, lentits, kaya nakipaghiwalay ako. Please, Usapan natin to. paalisin mo ako Nabigla lang naman ako nun eh. Paalisin mo ako Hindi ko sa naman- bahay na to na payapa na walang pasa. Please lang. Ladaan ako ng pinto. Tumabi ka sa dadaanan ko. Tumabi ka sa pinto. Huwag mong Mainit lang harangin. yung ulo ko sa trabaho. Tapos nadagdagan pa ng ganyan, please. Naiintindihan ko yung init ng ulo pero ulit-ulitin mo akong saktan. Ha, Ralph? Hindi ko pa yan naranasan sa buhay ko sa sarili kong tatay. Hindi ko naranasan yan at kapatid. Tapos ikaw gagawin dyan sa akin na nagsasabi na mahal ako at gagawin lahat para sa akin. Yung pala, yung lahat na yan, pati pananakit gagawin mo. Umalis ka sa pinto. Umalis ka dyan. Dadaan ako. Please, Paalisin mo ako ng bahay na Huwag mo to. naman ako. Huwag mo naman Ayoko ako na, iwanan. Ralph. Ayoko na. Andrea. Ayoko na. Magbabago na ako. Gagawin ko na. Ayoko na. Umalis ka. Talagang Umalis ka sa ayaw lang kitang mawala sa buhay ko, Andrea. Ayoko na, Ralph. Ayoko na. Please, Andrea, please. Wawa ka, luluhod ako. Ralph, huwag mong gawin yan. Alam mo, mahal na mahal kita eh. Ay, lumuhod na ako. Ano pa bang gusto mo? Ralph, mahal kita. Ayusin mo sarili mo ha. Please. Pero ayoko na. Ayoko na. Ano? Ayoko na talaga. Ayoko na. Andrea, please. Bigyan mo pa ako. Andrea, please. Nakaluhod na ako, Andrea, please. Sige na yan. Andrea, please. Huwag mo na ulitin na. Oo. Okay.